Carl, namot. Tambay raw pa. Ang ating payo, mamaya.
nag-receive ito so. Dog, alam kong alam sa aso. Dog, dog. Kala. Ikaw, or Ano mo piliyo? Wala mo piliyo sa dogs. Wala mo piliyo sa dogs. Ang pulo na. Ano po mananayip na rinali ko manan. Parang ako matututog video manayip. Rinali ko naman yan na. Tapos na ang kulit. Maga-maga pa. Wala ang isip. Ginagalo na namin yung mga kulit. Yung malupit. Hindi ka natutunan siya ang dala. Parang tutulan ito. Yo! Ayun, nari ko naman na. Gusto ko si Jan Ray. Ha? Gusto ko si Jan Ray na Cristo. Gago ang ay pero ilalap na lang ang kabuha. Kapisipan pa lang.
Yo. Ano kayo? Okay, sabihin niya nga isa. Ito ka naman, Carl. Yan, ito na. Pitira mo ba? Ibinay ko mo na isa. Itong boy. Pero dati, itong boy. Yan. Googs. Ibinay ko yung nagpira mo na pitiro. Ay, kaya. Hanggang pera mag-ibigay ko. Hanggang pera. Hey man, that level 50 ka na. Googs. I love you. I love you. Googs, sino mo ni? Googs, kalogal. Sayang. Ay, size pala. Sayang. Ay, madapot na bata mo yun. Naman na ngayon nito. Sumuli ka na ngayon. Tayo matapos tayo. Nakakita mo ako. Hanapan mo. Nakagip ako garot. Ay, baka pala ako. $13. Have a nice day. Ano ka na sa age? Pinin na ako ng age. Yung ano eh, nag-ano pa ako ng grind. Kumana ako sa ano, kahit wala. Ano yun, ano? Takot na ako kasugatan. Dati ito ako ay napunasan. Buti nga ako na Pera kayo ba? Ano ba? Dahil naman sa nakatawag, pagtingon na ako, balik na ako. Para yung pala, ano ba ko kunura? Sato. Mabait ka rin kita? Ayaw. Dahil ako ay napunasan na, ako ko rin uwi ka na. $6.50. Have a nice day.
Bakit kaya ano ligdi? Okay. Sword. Sword. Ligdi. So, iba lang siya na siya. Uy, duwag katana. Naman lang sa rakas na. Ang agada. Ma, Paminta. Basta Paminta. nakarato katana ko. Paminta. Saka ano. Saka ginis kami. gamitin mo. Ay, yung ano pala. Hindi maging sarap lugod. Binayaan mo dyan oh. Saka. Masiyar ako. Sage, tabangin ako si Sage. Maka-explain mo dyan. Ay, diyan ako ma-spin dyan. Eh, Diyan ako ma-spin. hindi ako. Huli nga daw, tabaka lang ang katana. Tabangan mo ako si Sage. Hindi ako ma-spin basta ako. Sana ako yun eh, ano client. Sa kung client, pasak ka. Kailangan kita pa kung client. Ay ba? Sama yan, no? Sige. Hindi na basta. Ah. Ito mo kaya mo. Ito mo kaya mo. Kaya, yan. Hindi na ako. Gadang pa ng gada ko. Lagi dyan na, di ba na? Ano pangalan mo? Putang pogi. Ikaw. Uy! Ikay, ne? Ikahan? Oyip ko? Ano na-explain mo? Jack. Jack. Ay, ka na. Ay, hindi ka na. Ito pa gada noon. Pero sa gada na na. Oo. Jack ko. Pagikuan. Ha? Pagikuan na. Ano yun eh? Hindi, ana. Hindi may pagtitulog. Hindi ka. That matters. Hindi ka.
Kung nga, kung mag-style ko, naka-play ang tao. Ikaw, ganito ka naman nakakatawa. Ano maganda yung karga na babawi? Mag-sing ka. Yung anak mo. Makatanaw na ako. Mag-sing. Kaya ako ka, ano, lahat. Pupunta ka na, ha? Tabangan mo ako. Ito mo, kalabanin ang lutsaw. Ha? Natabangan mo ako kayo niyo. Ito ko, yaw, okay. Ay, lutsaw, pati. Natabangan mo ako kayo niyo. Wala ko manihan. Yun na. Kada na ako. Oo, yan. Gusto na ako. Ikaw na kano sila sa mga ako. Bumalik ka. Nadaan. Bakit pa naman ito? Lahat mo dyan sila ako. Yan tama ko naka, ano, sabi na ba, kung gusto namin ba, kasi yan ang magandaan. Dito mo kapag mga, hindi talaga nga, tulo ko talaga. Bye-bye. Kung ko sa fridge ko, kaya pala yung ano, yung uni. Kung mo sa kakagalan, kung ano, kung nakagalan. Wow.
Labanan ko. Ano? Yung bonito ko noon. Ang makalagod. Ang makalagod. Gulon.
Ano? Open? Yes, sige.
Tawag ko ito mga.
ako kayo. Wala kapag kayo. Natalo ka na. Sabi mo, tama natin. Maybe. 9, 12, 15, 7. Have a nice day. Open? Listo. Kaya bago na ito. Ano ka, gold? Really? Patlok, boy. Sige na. Totoo ka? Dahil, Hindi, magtatao. Sige, ang malipat na suto sa 1. habang 50 ka. O, sige siya na da. Computer 1 and computer 2 change places.
Balikan sa mga po din. Ano talaga siya? Naluto ka?
Wala. Kung pamagat kasi makapaso, hello. Ate. Well, balik saan? Yan ang malabaso. Ano ito? Hindi mo may natitigil ito. Yan lang. Ayun pala. Ikaw, basta. Natitigil. Mag-isip mo yung akin. Yan naman. Madali na magbaga. Dati din siya. Orang orang. Balik sa ano. Then balik ka. Pag natama ka,
pagka narabas na, balilig, kulungan ka pa. At suba,
Hindi ko ano kapag kapwa. Ito pala nagbaka ng kamatis. Oragasan ko naman naman. Hindi pala. Magantang mo na itong mga plato mo. Hindi siya iba, din mo hugasan. Tinarap ko na. Inugasan mo na itong mga plato. Hindi mo na muna dyan. Ako na kami ng hugas. Anak ko ng hugas. Kas plus like. Sabi niya man grabe ini. Ay asin man grabe.
ini nasa ano mo
Si ano? Bukang bantay. Ano? Napakakitan. Ano sira? Saan? Dahil iling man sana kung hilte daya kung di ka magtugod kaan. Kung ano man na hilte da ini iniling yan. Oo. Ay ka magtugod. Labos bakit? Ano? Ano ko ba sa nini? Yes, ano lang ako sorry. Amo ko. Ang mga kaya bibigay. Balikan mo. 15. $15.25. Have a nice day.
Natapos na sana ako.
sawali. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Or side ko.
Aido, yung isa sa Ray. Nakasama Kuya Ivan. Kuya Ivan, ka-crush ba?
May pangalit ako. Ayaw mo daw crush. Mabasir tayo. Ayaw, mapasirap din. Ayaw. Ayaw daw. Sana ako. May crush. Wala nga. Ganito ay panalo. Ito lang ang taong sa akin. Sa akin ako. Ito yun ninyo? Ayaw. Bakit hindi nga ako mura nun. Ayaw, di. Ito naman. Joker. Ito ito no? Mura. Sana. Doon sa naman ako. Kila ka nakanay ba? Namayang pa ka ba? Ano yan ba? O, Ilan na? no friend. Ayaw ka na is. Ano, hindi ka mabayan? Ayaw na. No, libra lang doon yung Ulol! Aloy! Ano yan? Ano daw? Gawa, bulan din eh. Ito. Ang timo-timo ka. Aloy! Ang kabuto. natitawan kayo. Kaya, lapa. Ubiwa nyo. Pantay mo na. Konti, panisiwan. Ang mayo. Bobo! Upo! Upo! Tayo, tayo, tayo talaga. Tumuli ako. Tama naman. Nagsugla kong 150 dumaan. Kaya mo nakarta dyan. Wala. Ikaw talaga, di ka pa mauli. Yun nga, di ka mauli. Man, di ka na napapati. Para ako, ay ban. Umulit ka na doon ta. Uy, sa mga raya kita. Ikaw nga mauli ka, maandyaw na doon sumalon mo. Mother. Ano? Ay, hindi mo. Parang nagpapiti ko kung Ele. Aw ka! Ang kakagaw! Nawa naman nakapulo! Nawa naman nakapulo! Kapatero. Kapatero.
Magkano ito? Ino naman. Ano na? Tinatawag ka. Atawag ko sa papel mo. Ano mo na? Sa likod. Para marating ka. Ang nasawan. Sabi, tawa. Maraming man ginagawa. Kung tayo talaga. 2 chocolates. Sana ang 5 mag-isa. nice day. Paano ako na muna? One day after you. Ay, Wow, muna naman si Ugal. Pila na buwan. Wow, ano. Wala ko yung tanga. Piniwan niya. putangay, pwede mo Sawan. Pwede niya. So, ano? Harap ka na sa likod. Sa likod mo. Ay, mano, niyo na si Tara. Pwede. Ay, Uy, okay, ka na ko. Sir, na, oo. tayo talaga. Ano, ina sa ino. Sana aragsa. Abali na to. Pero ini, siguro ini baga, sa likod naman, ini sa likod man. Ulit tayo. Pera. Ay, duwag ko. Size na joke. Laro. Tayo. Sa dyan, nakapit. Ano to? Ano to? Ay, ano to? Parang nga yung ano ako Tulungan ko na lang sila. Big doon. Yung may gusto. Madagdag ka na parang ay masita ko ay. Nad, paano naman ako gusto, Nad? Gusto ng payong para matres nga niya ako. Ano kayo? May pink. Kaya naman, yo, pero may kwartaw pa. Putik. Tara, dito. Ano naman na? Sige nga niyo. Hindi ko kita. Room 5. Sige naman. Sige naman. May subong ka naman. May Bumbong na naman ninyo nga. Ikaw din sa islam. Obi-wan niya kami sa kutbay. Paano naman niya? Ikaw sa club. Ano, obi-wan no, di man na nila parang ko Clubs nga. nga, di ka mo. Clubs nga, di ka mo. Di man na yung nakarakter nga, wag mo yung sulungan, kumanda kayo. Obi mo ka doon, ano an? At, Pumalo ka, di ka, daw ka, hindi ka tama ka. tama ka, ano ko ba nananong mo, anong no? Why, Pony? Gamit mo. Double bar, tama ka na? Kasi pwede mo sinabalar ka na. L4, ano? Billboard, once na lang gamit ko. Kasi kung ano, L4, ano? Ginagamit ko ito. Si Pwede ito, sa'yo. Ako yung kahit parang ginagagamit. Dito. Pati ako. Yan, nga, bawat niya, Saan baga pa nung baka mamay nila. Matawagan mo kay Mano. Text mo na lang. naman sana sa boy. Hindi ka, boy. Oo man boy. Ay na, Reginan. Ay na. Ano? Nag-game. Reginan. Survey, bakit kita ka? Tatay. Una baka kita. Tayin ka. Yan na, yung guide dyan sa digyo. DX, ani. Na, ha? Yung. Pangako pangayo. Puta ko man yung ready na.
Ay, putang ina. Naki ka na? Dahil, narinig ako. Ikaw, I love you, King. Ipil. Inipil ko na. Ibig ka. Ang hayop, Igi. Ibig ka. Ibig ka. Ang happy na yung hayop. Lapa, ano lang may binan? Iwanin. Gago. Hinihilo mo. Ano na nasa ina? Tama. Magluka ko ah. Naan ka? Puta kayang di ako napakapanina. Makakakapogi na ito. Binaliban mo ko na. Okay, wala sana. Ah! Ah! Eh! Ah! Ano ka dyan? Nagtatago ka. Wala lang ka mo. Nagkawala ka mo. Oo, nagkawala ka mo. Salamat ako. Ano na nakikita ko ito? Pangit ang bigli. Hindi ba na? May Black Widow ba yung sa Black Widow yun? Now, yung Anong wrong? okay, pag-record. Tangi lang. Eh? Ayaw, pag-record. Yan. Lagi. Yan. What? Sa Hindi ko na vlog. ko na. Alam mo na yun. Mga bata. Magawa ka na dyan. Really? Ito ka na. Kaya, oh, kirilin kayo. Oo, mukha natin. Really? Okay. Good dog. Nabangsa ko. Teka na, ko ah. Mas kailangan mag-sing ang klase. Sige ako, klase. Sige ako, klase. Kadala ito. Ganan ka na, boy! Kadala, ay kanagadan. Siyempre, strong ako, strong. Durog ka, boy! Mama yung aayalaw na natin naka... Abang! Abang pa! 5. Abang pa! Abang na ano? Shit ka? Alam, pinag ka? Ay, ano,
oh. Ano? Marawas na, nainad na hindi. Ano kahit mo nabawasan mo nga, hindi mo managala. Galing man ikapupo ka. Abang pa kasi. Ay, walang magagawa. Ay, karama, kaya bug pa nag-aabang. Ako ko lang ito pinagras naman ako nga. Saka ng abong. Ako ta, si Butorno. Ako tali na kay Nagiro. Siyempre nga, kita yun naman ang buhay. Kay ka man Nagiro, boy. Ako ta, si Butorno. Parawan. Ayun, ayun. Oo. Ayun, Ay, ayun. ito na ko. Magkawang ka na dyan. Wala. Ito para kami siya. Sudah karong. Bukas. Ano dito? Kami po. Sa ano kita dyan si Ita ah. Ito, di ka na ba tayo? Ay, pag mo magigdi. Kaya sabi tao. Ayop ka. Pansokil ka. Ako ko magang one side. Hindi ako doon. Nagpapenetrate ka? Kaya ko. Kaya ko. Ano? Nakayab ka? Inoron ako. Thank you very much. Golden headshot. So, ano? Estor ka ba? Tari para ano man lamang. Di pa nagugot, di pa nagulo. Gago! Ano? May inspiration ako. Inspiration. Sige, dyan sikit sa mga sunod. Ako kung kain na da. Pero kung ika. Oh, your shot! Ay, sabi ko nga. Your shot! Iba ako nakasasin ko. Talo ka, Iba ako talo. nakasasin ko. Tarap na. Pa! Ganda na dapat ito. Back. Ibalagod ko na back. Hey. Ako. Hindi ako. Masabog siya. Nakatawa na siya. Ako. Ipinako sa 4. Yan, kasi kami ka na ako dumaan. Walang magagawa. Sorry, Ning. Tulis na ipira sa nato. Yan eh. Mag-sniper ka pa ba? Hindi ano. Ayun na para mapali. Wala man eh. Kalau sama semua lupa ya kata Ingin susana. baka bumako ka pa. Isa. Water lang ah. Di pa rin ang
Bumamberang binigay mo sa akin ang tayo. Lahat, ano yan nga ko'y Iyos ang Rele. sa akin Rele. Wag sanang mutin. Gagatan na ang lahat ng ito'y ginawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon, ibuhos na ang sa akin po. Tigpok ang ayon, Malulod na ang ang puso ko. nahihirapan bawat mata. Anong sarap Ano ba talaga at gusto mo? Ambir na to o ang pag-ibig ko. Abot ka na to? Nakabot ka na? Hindi ka na? Ano? Nakabot ka na? Di ba? Di ba nga nag-ugot na yun? Lalo lang pag nag-ugot kayo ni... Ugot ka na na? Subadon? Maluin ka makasahit? Ulat ako. Ibus na ang bit sa Mo'y kahit tabut yun. Abot ka na to? Yung Yung ulog! Nagpaparaulo kasi ko. Ito. Ibus na ang bit sa akin. Oh, good na ang Mahirapan bawat. Wala, natutubuksan. Panahap. Ano? Talaga, Sarap. gusto mo. Ang meron mo. O ang pag-ibig mo. Talanong ko na, Auntie. Bakit ka lang ako? Hello? Ano? What the hell is going on? Ano? Bangers. Sunay lutan. Abangers ka ako. Pero sabihin ko. Huwag mo sanang limutin. Nananalag ko. Nag-ugot na laas. Sisito. Matibayon man. Wala nang iniwan mo ko. Kaya ngayon, Kaya Naka na nga, ano yun? ngayon. namuna Ang bit sa akin puso mo nahihirapan bawat mata. Anong sarap, ano ba talagang mas gusto mo? Ambir na to o ang pag-ibig ko. Ambir na to o ang pag-ibig
ko, really. Alaga daw. Nakayang nagpunto so ano, Sorry na naman. tutugtog kong beer. Iwas Nagtaba ko. ang biyak. Really? Pero ko na isina. Abangers ka? Huwag ka abang. Freak. Really? Gago. Ina. Are you? Mataroy mag-site to. Ganda na naman lamang. Ganda na naman lamang. Nagkakala yung ano ko. Nagbubuti ka na to. Eh pa? Alam mo na. Ani bala when you see me say. Gari na tayo. You're impressed. Para sa ko. You're remember. Do you know when it's there, when it's there? Hello? Raining like your love. Dapat na igo. I just wanna live in a promise forever. I just wanna let it feel to be better. I'm gonna give it up in a forever. I just wanna let it feel like it's been better. Hanggang panalas mo sila. My angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby. Baby, utang ganda. Mga pa na. Ay, nagkadang ka? Alangan. Hindi ako nagiling. Nalang mo na, Nagiling ako sa YouTube iya. ako. Nagiling ako sa iya. Nag-YouTube ako. Sige, reason pala na. Pero na yung iso ba doon? Ay, nagkadang ka naman. Really? Nagiling ako sa iya. Nag-YouTube kaya ako makita ko talaga kita ko nga. Sige, game. Uy, ganda. Ay, nagkadang ka na naman. Nagiling ako sa iya. Kulikin kaya. Gago ka kaya. Magkadang. Dahil pagkata no. Walang ganda naman. Walang ganda. Sugod doon. Ay, kadang ka na naman. Ano yun man? Buhay? Nagiling ako. Hindi ka naman. Buhay ako buhay. Pagkatan kita na. Mananwan? Oo. Nataragan? Ay, magi ko ng umaga ng pampi for all. Ha? Ako nataragan. Tapos, take password. Dito sa purity. Mixin na lang. Dito lang po. Ay, Meron Fury. Meron nine. Ayun din lang. Nagtog din na. Fury? Purity tapos from nine. Din na. Tapos ano? From nine. Nine. Bot? Bot na. Magbot. Ang hirap Saksa ka? Oo. Ako. LSP na. Ah, garapuan. Baby, you're my angel. Ah! Nanginot ang tulos ako. Pagpangulog din ako. Nanginot ang tulos ako nga. Ah! Hapay. Georgia, every everything.
Tong ka na dyan. Nagkakalayo na yun na. Uy, nagkakalayo na ako. Ano bang kapalay? Ano? Uy, matibay yung pag nagkakalayo na. O ano na, nagkalayo ka? Makas ka, so, yun eh. Manahan taro ka dito. Oo, nandiyan ka. Yes, you. Sige, ganito na to. Ay, di na. Oh! Kung nasarap sa kang Black Widow Bay. Ang isa. Wala, may tra ako dito. Turo mo niligaw. Oo nga na dyan. Hindi na ako. Dyan, digyo. Hindi na ako. Digyo na ako. Tawag kay Gay. O, digyo nga ni. Yun na digday. Yan yun ano, love na. Yun ako dyan. Darani. Hindi ka na rin. Tarti. So ano ini? Wala na dyan ah. Hindi ka, pinaka-stop na. Naka-score na anak ko. Hindi, sa sniper na daw. At, Di na. sniper na daw. O, digyo na. Wala, katulungan sa nakamitig. Hindi ka. For another day. Hindi ka na to. Alright, yung mga kalaban eh. Ah. Ay, no. Ah. Nakalimutan ko na yun eh. Diba, yun. Ano siya, Bia ba? Sorry po. Meow, meow. Diba yun mga yun. May pera ka? Sorry, matibay, hindi dito. Kung yung matiba yun o. Siruan ako, dapat ipagay sa mga yun. So, wakas ka, son! Tingnan ako dito ipag-ilo Peter! Ako. Diba? Dito, ako nakakalao. Ako nakakagad. Ano man na ito? Iwan, ay din sa Sorbiano. Yun na yan, 21. Diyan ka dyan, sa 21. Wala, nag-eat na ako O, dyan. ka na talaga, di. Kamadyak dyan, hindi ko man na. Ano na yung very cold? Oo. Sige na, Rumalin eh. 21. Diba, yo, ako dyan. Rani. Mawag ng kita. Nakapasok ka ba? Yan yan. Una eh. Na para mag-classic day. Nakabot ka pa, natin nga daw. Igit ang ribbon ha, ay igit ang nga, buhok. Nasumbi dyan.
Deseo merong pumarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Deseo mamahal na pagmamahal pa. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito pa, ako Ngayon, hinihintay ng tawag mo. Marinig lang boses mo. Masaya kahit na ako wala rin ibang kahanapin. At ikaw ang aking kapiling. Lahat na nagawa dahil kasama ka. Ikaw ang aming inspirasyon. Nandito pa ako. Ako'y matapang, deseo, ako'y lalaban, para sa'yo, pumamahal na, sasabitan. Deseo, merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Deseo, pumamahal na, pagsasabitan. Gagawin ko ang lahat, para lang sa'yo at harap. Basta't nandito pa, ako. Iikot sa lusan, aking inaalay, pagpasalamat sa pagtitiwala. Oh, mga rosas itok, oh, mga rosas itok, oh. Buhay mo, inaakit ko, ang aming inspirasyon. Bawat araw na mahalin. Para lang sa'yo basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ako'y matapang sa'yo, ako'y lalaban. Para sa'yo, mamamahal na, ako'y natapusan. Mamahal ko sa'yo'y tapat, sa'yo, mamamahal na, pagsasapan. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta ako Pwede ba isabihin kasi matouch ko sa resume ko. Pwede, ano? Let's open sa menu kinapin. Oh, yung ano, sulit. Sulit sa pamilya. Ano ko niraray sa Uwi ka na lahat? Iyo. Di, kayo man. O kaya, nawatak. Bubuang ano? Bubuang ano? Ang ranger. Pala. Bubungan ni ano? Dahil nag-hero. Barawas ko naan. Diba? Nag-hero kasi naganon ka. Alangan. Winag-click ako. Look what you're doing. Mga kimo, gada. Alat, mapakita ko lang. Awan ba na yun? Okay, sir, kiray. O naan, ano no, kita? Distrap. Pangin ko naman siya. Hindi ko na-ditrap. May maralaw dyan. Pinaw. Wala nang pinagralog ng dahon. Kitang duwaan yung una. Unang lang. ang sakana to ni Lola ko sa Makaot ka, boy. Pagsilid mo kaya niya, tayo naman nangalig eh. Nasa ko nga kayo. Nakasilid ka.
Ini Hindi po, hindi po. Iba po yan. Kay Marky. I've been waiting for you. I've been waiting matibay. Buti ka din kapalat. Yes, of course, why not? Anay ka na. Kaya, Buti ba ka na dito? Hindi ka na o. lahat mapasok, yung napon sa na, ano, Ibig, pero, Aray, aray, dati ko rin tayo. Hindi mo rin yung picture. Tutod na. libra na ako. Yung picture, ilap. Delivery. Di mo nga na ako nalilibre. Libra na ako. Hindi, manak, babangain yun. I-paste mo muna, tapos may mayroon ka dyan. Nagigsubi ka. I-write Ah, Ayan. Ako na po. dawig sa logo. Mawala man dyan, Unyo. Yan. Tama, narinig na. Hindi. Taas. Yun na yan. Uy, parkour! Uy, nawa ka sila! Nawaran lang, nawaran. Dahil naman nawaran na ako. Tangi ka para din nakakamurutan na kanya ako. Utang kinik ako. Disconnected. Okay na yan, guys. Ang nangyari. Short version na yan. Ano ka disconnect? Sarado na ang kain. Tama. Yan, kasi ako yan. Hindi. Sa ano ko. Grabe, asan yung email mo? Ano yan? Hinihiling daw sa labagan natin. Hinihiling sa lagay mo. Ano? Burit. Yung mga kalaro. Pag natawag ka dali. Pag may pick up day. Pick up day ngayon na. $8.50. Have a nice day. Wag naman tayo. Nakawag ka na tao. Round lang tama. $6.75. Have a nice day.
sabon, pag naman ang sabon, Sabon na. sa shampoo. Hindi. Di ba ko iba nag-attach kay Peter? I-scan mo na bago siya i-attach siya. Nalimutan ko na kaya natin eh. Hindi mo sa nakakapos ka. Tapos puro tayo. Hindi ko tatao. Iapot ko sa akin. Stapler na. Yung mga nagkarali, mga matibayon ka. Karog gan sa eskwela. Una, sa Milag, ano? Pwede rin ba? Hindi ako, nag-graduate sa Malapit school. lang din sa Royal. Taas. 22 PC. Yan na man natin may support ba na? Ito ako, magpaka-computer. Pero lang, kaya na ako. Magkulikod. Kalikot kayo sa... Mahalon ba ang kuya na so license ka? Mga dito tao, mabakal pa ka na license. Yun yung Microsoft Word na. Tapos download mo sa internet.
Alas 12 na. Yeah. O, hindi na kumakain. Ang tawag din. Ha? Hindi, sarado ko siya. Hindi ako kumakain. Ang tawag din.
Wow! Masarap po yung mga kahap.
Open pa eh.
na ako dyan taon to minsan nagkaturo. Pero okay. Ako Balik lang ako. Sige na.
has previous version.
Dito na ako. Pabalik, anong order mo? Ano oras ka ba maulit?
Nahirapan yung cellphone. Hmm.
pag nasa train, $5.50. Have a nice day. trade the account, sino man. Sabi mo ako, Ano mo? ayan ako yung P630. Open sa 3. Ikaw, ang diyan ko. Madali mo sa dapat. Kapag nakapos sa ito. Ano ba yan, ha? Doon, talipur ba ko? Hindi mo pizza sa nakin. Pizza na. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ito, Password na yung kabos. Ha? What? 6? Tatrakan? No! Jake, paano ba? Kasi ko na. Yan? Gabis na ba? Dili. Alam din niya paano ko. Ay, ano? Sniperan? Oo. Teka na, mag-hero. Hindi yan, Jake. Magkaroon kang bahikan sa ano? Ang gawang tapos yung matangwal.
Kaya to. Kaya. Ano kayo? Nagkakong ako rin ng kabundo. Hello? Hindi pa ito nagtuko. Okay. Nagkakami pa petrol. Ayun. Dali na. Apit kami yung teaching. Petrol nga niya. Apit na. Yun lang. Petrol lang nga niya. Bayong ko. Di ba yung tayo ko yung mga tatawag ka? Dali. Jay! Hindi ko man yung nag-replay. What the fuck you doing? Kaya boy, Bo. Go, sige.
Ano to yun? Ako! Ano po?
Ano yan? Malulungkot ka mga bot. Layo. Ito nga, papaliwangan. Pera ka, Jay. Pwede ba? Doon mag-Roblox na paano dito. Pag-uwi ko magdala ko ng pag-uwi. Grabe ko sa pag-uwi.
Dapat sila dito. Yo. Ano na? Ano yung vanilya, Jay? Masih banyak Sinakang vlog. Kata, may ano, garo ba, ano ba natin?
Open! To his previous version. Ion.
Ikaw mo pa! Yan ang may kutsilyo na kayo. Ikaw. Ano eh? Yung 4.90 minutes. Dalawagan mo muna kung malukot yun. Dalawagan mo. kasi ko kami. Yung ulo. Nabubak tayo ng ano, luwa dito. Ikaw din may nadungan ako dumulong. Yan o, wala pa mali yun. Ay, wala, hindi ko pa rin pinababali yan. Dua, duwang natadak dua, manang kanang kundi. Isa, sinalidig. Hindi na sila mag-isa. Hindi mo rin. Nagdudulong. Ilog, gusto ko. Kaya pa nagtaw kay CG, okay lang. Kaya kanatas dito ako pag may marami lang. Yung nagsabi. Grabe ka pa. Kasama. Dalawagan mo muna. Dalawagan mo muna. Ha? Ba't yun mo kumata? Video? Video? Huwag ka pa tulos. Ay, kurang magpapagpapag. Untuk kita sarap gawin ito ni Jay. Murah po.
Kaya naman route ang ating makin. Mabakal ka sa kunyang to. Kunyang bakal na to. Ang pihit. Yoy, Kitty! Ay, magpo-po ka lang mag-Facebook. Eh, magalit ka dyan. Magalit ka dyan tapos sasabihin. Sabi nga lang,
computer 3 and computer 4 change places. Ayoko. Tapo, Robin. Alam ko din. Tabang. Nan. Patay nga, inakay ng ano. Ito pa na. May ano kaya dyan? Malaya. Naku, anjing. Naku, anong bag? Ano, alam mo, Nakuha sa spinon. ginamit ko nga yun. Ito yung akang messaging. Kasi kung di, may kain doon. Marami mo pa. Ayan eh, marami mo pa sa Kaya ako na. Kaya ako. ito. Ha? Ano pa? Patay ka to, makira ka to. Puto ko niya ng update pa rin dahil. Ikaw nang isip para hindi mo na ito. Ay, Ikaw nang isip para hindi mo na ito. Marang kaya na eh. Habang ako at nag-email, at nag-email ako. makawapunta, ano na ako, ang sisurit, yan yung ito mo. Lola, ikaw, babe, panis mo sa
mag-ilang days. No. Ano na sa sala? Bye. Sige, tayo stop daw dito. Pinapang. Tapos. Paman. Tapos nandito paman. Computer 3 is still. Ano ko gusto? Pagpira ka na dito. No, pang ano? Iso, Na pang ano? sa loob Ang ko tawag may tawag-tawag. Sa layo ko dito. Di, alam kang rin dito, may mga tao-tao kung nagkarano. Nakaista.
taon. Sus! Ulit! Ay, niyo. Tapos champion. Hmm. Kapila ka, Jay. Kain ka na yan. Pwede ka? Computer 3 is still
Computer 3 is still. More na buwan ako. Yang libre yung pinagkakita mo. 35. Dati pag ganun. Rocket! Pumili ka dami mo. I give you pet. Bakit? Turo. 55 na pala rin yung boss. Gago. Go! Tapos ako makakulit. Diba? Tapos nakampita sa isa. You what? What? Come on, John. So, mayroon na ito. Computer 3 is still. Soy! Diba? Pinakay sarili na. Hindi mo ko. Sarili. Sarili na ka-star. Tulong. Wala mo. Pagsam niya, mahal ka na dogs. Dogs! Doon muna sana. Yung fredo naman, dumigdi ka na. Pwede na liyan sa life market. O kasi dito sa credit card. Ay, dali pa ka rin. Ay. Sige lang. Bakit? Ako, kung ano. Kaya. Leave me.
balik ka na naman, Jake. Pero posible, eh. Ay, bakit? Yan ang ano. Yan. Dog. Okay, dog kayo. Tres. Anong pangalan? Is it confirmed? Ayun lang po. Binigay mo na tapo. Computer 3 is still. Ang tinutuloy mo. Ilagay mo sa zeros. Ay, 1. Malagap sila mo. Tapos bakit? Malagap mo.
Auto-click yung mga niya. Off na sa to. 8, 12, 15, 7. Have a nice day. Ano ko? Ang ulit yun, ito to. Naruto daw mga kubo. Okay. Okay na po.
Tataas mo yun. Tataas mo yun. Computer 3 is still. Taong Silakan mo na. naba. Ikaw dito. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Okay? Oh, may dito. Hindi ka sa tao. Ha? Nagkataon pinagluluwas ako, yayo. Nagluwas ako. Pero nagpapalit. Computer 3 is still. Computer 3 is still.
Kaya nang spinang pang ano, fruit. Hanggang ganang level. Numero. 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 May tumatawag, Buboy. Kaya mo pagsagutin. Itong spinanti. Dogs, gatingan ko sa... Ayaw na. Kinsa nga itong spinanti. Masaji. Ayaw.
to the month. Okay. Okay. Pag minana akong cookies, Ano dyan, Gildik Day? hindi pa ka, ha? Dark. Computer 3 is still. War ka na yun. Hindi ka makagawa ko naman. So, baga, hindi pa ako mag-ano. Ha? Nakatag ito pa. Pamili. Oh. Darna. $10.50. Have a
Computer 3 is still. Nag-outro ka ba? Nagkinot na ang puta. Wala pa nga kang pinibigay. Stay yan. Masabi.
Computer 3 is still. Tuloy mo lang. Kaya kasi rin ako tumakas. Sabihan mo darap sa cellphone ko yan.
Computer phone connected. Computer phone has previous version. Sabi mo no. Okay, sa bakante. Jake, bakante sa po? Bakante sa po? Open sa 3 tapos sa po. Untuk kagaro lo kami dua. Ako lo kami dua. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Video. Oh, may sikot. Permanent. Oo. Iso ba ito? Oh, wow. Kaipin pala siya, kaipin. Alay, ito po. Tulong po ako. Sus, ibaliktad tayo ng sigara. Ibaliktad mo ba ang ano? Sigara mo. Tingka. Ito kami. Ako daw po. Yes, ako yan yan, no? Yes. Kami, gulog ako kay Dick. Eh, ano kami? Fixin Sultan. Lagi ba na ako? Ako lang na doon magkamot. Hindi mo ko masasabit sa kilig. Hindi ka daw double push 5. Round 3, pastor round 3. Ako siya gabi. Siya, siya. Di pa umarang painit rin. Sana ba kuklayan? Nice one. Hindi mo ko masunod. Apakah kami jurang lah? Weh, kami jurang lah. So, may nag-trip ko siya mo, Royce. Ito ba ito ako maano? Anong gamit mo, Jay? Roy! Roy, yung bong? Jay! Tulog yung pula naman. Ali, ayan.
ko yun. Ah! Mami!
nga niya ako. Hindi ko na nag-chat na. Huwag ko nagawang. Bako, nasa lawas. Oo. Tawagan mo na yung baby, oh. Tama ka! Mahali ako kang udo, baby. Tingnan mo na, baby. Isa mo ka dyan, Paul. Tama ka! Ay, wait. Isa ka rin! Isa ka rin! Tama ka! Advisor! Luto na kita mo! Alis na mo! Yun na ini!
Kasi ano tatawag ko? Anong parang ganito ito? Peson! Beautiful! Ano lagi ko tayo mo ba? Hindi ko gusto. Bibi, Bakit ka tumas ka? Bibi, Right. ang galing ako dali mo dahil nakangayip doon sa kanya. Binilang ka ni mama yan, oh. Yung kamuting tao, yung naka-plastic, ayan, oh. Makaong ka kan, buboy? Makaong ka ka? Kaya mo ba ba ako? Boy! Pakalit! Isa ka Ito eh! siguro, Bibi, yung mga ito. Boy! Ikaw na pamakusan! Boy! Ikaw na dyan! Oh! Tingnan yung bagay na ba din? Double kill. Double kill headshot. Vamos! What is it? Ito na ako. Magana ka mapagkar. Magana ka mapagkar. Uli man, waga naman dapat ka rin doon. Ito, nabuha na yung moves. Marami pa lang ako. Nilay ba doon ito? You can run to my eyes. Sa titikab ko. Siya nga niyo sarap mo. Sinilikas na ka di. Kudaluya doon. Kanya ako di ko lang. Nag-reload. Double kill next sa case. Ace! Ba't ganun? Sigurado ko. Woo! Really, your face? Really, your face? You can chop, but you will eat. Really, your face? Really, your face? Well, it's for you. Basta lang, kinardo. Tulad. Pilis ko, sarong na ako. Ano ko na ito, ang pistolido? Kung ako na ito, diyan ka na yung mga pistol. Ako, tama ko na ito. Pinayusoy, TJ.
yung mystery nila si Jay. Wala. Natama, ano? Kapuka na maliliron. Sino nakap na kanu? Kung si kinapunta. Oh! Kapuka na kapuka. Siguro nga ako. Okay. Abalik. Ay, kapo. Wala ako na. Totoo. Road trip. Road. Hindi ka pa ikaw kumain. Ako na mga kabuto. Iday na! Yun na, yun na. Tayo ba ka? Kinita ka po? Wow. Hindi abot. Gardo. Ang pagbabalik ni Cardo Dalison! Buwas na. Parehas ba din nag-reload? Nasa one. Mga bubo! Dala video. May datag na ako. Na! $34.50. Gamit ko yung bata. Have a nice day. Kapag sa Jay! Open man kami sa one. Ay, masay na si Drain. Ako na tinanong ako. So, katawan pa, no? YouTube ka doon na dyan, Ron. Awkward! Ito sa atin! Nakapon si Jake. Tulog sa buo. Ayoko. Nakapon mo pa. Ah, Ron. Ayo. Hindi. Yan, hindi. Papo! Really, you pray? Eh, barakas na si Chichi. Today na, go! Headshot. Yo! Barakas na pa ako. Mainan. Ako ramsakan. Ah, Bangag! Bangagan ako. mga game na. Bangag! Ha? Ikaw may nakaan. Warning na ako. Iyaw na pala. Today na, go! Wait. Warning na ako. No! Get to go! Ito. Ang ibigit na. Pinasabay mo. This is eyes. Uy, chat!
Kasi nagustuhan ko. Baba kasi. Gabangan. Baba talaga ako. Ikaw mo ako magbaba. Yaman ka, no? Pam, pam, ah! Sulas ka! Ano mo sa pala? Ang buhay ko! Santi, Dan, hindi ka na ano. Ano na? Ba? Inarapon niyo pa ba na po? Hindi ka na. Vlog, gagawin niya. Ay, nandun si Aldrin. Ready? Ako din si Aldrin. Nakamasaya si Ay, Aldrin. mount si masarapan lang ako, Jake. Basta to. Masura, di mapayad ako. $11.50. Have a nice day. Pari-start man. Boy, wala bang ko? Hindi na nawara na, Jake. Confirm na. Sido! Oh, ayun sa ko to. Wala na, zero. Wala ako problema. Magis pa. Sige, sige. Ano yan? Itag ko yan. Nandiyan ka, Pabs. Sulok ka. Ha? Sulok kita. Lumipo ka na. Ano, Andrew? 19? Ito ako sa sabi. Yan kita, ano? Ayun, kusisay sa to yan ang mainot tulos masumpay. Kaso pag pinili siya sumpay, dahil malaan. Oh, diploma. Kuya, no, magamit ko na sa mga. Agilan sa ako. Ano, wala ako. Ano, draw ka na. Ano. Magamit na. Utang di siya sa akin. Mga dati ka na. Beng, tibayo. Ang galing. Let's go. Buwan ang gusto na kayo. Pa, sarap na masanahan. Businaan, baka matipag-pakpakan. Kahit na malo. Patal! Ay, tulad mo. Ito, Mark. Uy, shit. Nagtanda mo ba ito? 75. Ay, pauwi na to ako madali sa Facebook. Madali pa lang. Sa notes ko. Wala kayo na nga dyan. Boy. Kung na nasimbi ako. Nainot na gayon. Ah, Ayaw! may try na ko dyan. Ayaw ka. Yung anuan. Yung 30. 13. Dati na si Lily. Dahil si ano, JK. Ngayon, pwede ka din. Oo. Ako mas masarap sa gitnain mo. Dahil nainot sa kaya, challenge kami ni Jay. Kasi si Mahinot, hinot. Nainot siya kahit matumuli. Ay, grato. Pa. Wala yun ka mga Dahil managid ba ko? Matas ko si Sam na hindi nagdadalang pangilay. May ano na daw siya, may kilda siya sa ako. Pwede siyang ano, tading. Okay na lang sa Ano ba lang? Big. Okay lang. baby ah. Sit. Pinagduwa yung BNB. Refresh. Hindi ba ba? Kapag ka mo. Dahil yung magamit. At gamit. Siya na po. Washi. Lula. Bilang ito nga yung sa karoon sa mga kapo. Awal na sa pito. Hindi na. Ay ka. Tarap kasi ito dapat niya. Be. Ay na kayo. Ako.
Agree? Malit ka. Ako sa'yo. Mababa. Ikpagirigin. Nag-git. Mabalik ako. Di mo pagpakawat at sa tubo. Ang inaksit ako. Saan mo may makawat sa tubo? Yan. Ikaw, Git, Peter! Peter nga niya. Siya mature. Ayun, makalaog! 12 days. Nice one! Eh, pares kami 12 days. Ako, makulag ko sa iyo. Ano, may kasi ka na Ano, kasi wali ka kasi ito. Kasi ako. Wala na? Yan lang. Ano tayo? Uy, sana makabot! Please! Ah, bugay mo. Ibaw na ako na. Sorry ka mo. Si Gio. Jay, huwag kang naabot. Oh, nga talaga! Tiyak pa, nasa mo. Nasa mo. Sa mood, dahil ka di sa mood. Ikaw, sa Uy, ano? Si Jik daw. Hello, ano na ba yung Jik live? Asit tayo ka? Joy, asong may chitin. Ika, yan. Gas, pinato. Ano nga kartun kita o parkuran sa nauding ano? D9. Jik, Jik. Ulit ka kayo na. Ulit si Gio. Una ako. Ulit Gio, magkatarani kita Gio. Nasa corners. Sorry ka mo dyan. Puta, sorry ako. Habog si JT Katlin. Tawad si Trey. Jik, mari na Jik ko. Sabi ka na. Ako sumbi. Di pa nga na nasusumbi. Kikikir. Asa nga nasumbi ito? Siyempre, tama, sumbi naman talaga ako. Pero, Alam mo, bagay sa nasumbi ko, yun mo ah. dati ka nang potat pag nasumbi mo ako. Guys, cheater niya ako. Bagay sa nasumbi ko. Hindi na sa taso, sa halik Ayot kinarian. ka. Sa ayot ka. China Joe. Ilay ka. Ilay ka na China din. Joe. Ayaw mo pa rin ang sensitivity. Bisay. Maraman. Wow! Bisay. Upinsa ko. Naging palikon ko ta. Kaso cheater na nakaganan sa ko. Ganaan. Piliin din. Yung ano? Watch my back down. Si Jay. Una ko may tanggal Ang dito. bagong height na. Pag hindi ka sa gilid si Jay. Ano sa kalan mo, may kasabang eh. Una ko. Pagkidero. Sino kami na tao? Para naman. Ano sa kalan mo? Tangabok ako. Sage, kang bakay-bakay. O ikaw, no? Lima ako. Masarain ka mo. Haha, ganda si Trey. Putang tayo na tayo. Tangaran mo sila eh, kung may nakita kamuting tao. Ikaw rin mo ito. Computer 2 connected. Computer 2 Wala na. has previous version. Ay, Ano na, sa joke? Ano po eh? Oh, nakatutok. Patal. Gagawin mo siya. Ano yung tago, no? Ano, may katli-katli sa kuya. Malatid. Eh, ka, Jay. Wala ko, Jay. Tangay. Ay, tombo. Gitna. Nagawa ko. Matagay sniper ko sa ako. Nawala sa kaluluwa. Ang sumbi. Eh, pag sumbi na ka, wala ka. Ilang surumbenan. Para pag sumbi ka. Ako ni. Ako ni. Pachilian na ako. Pachilian ako. Yan, sabi dyan.
Abangan niyo. Tiki ka, Jay! Tikik lang. Ayok ka! Ano, di na siya abot yun. Hindi ko ikabot yun. Oy, Le! Uy, Adelie, bakit fly? Putang ina nyo. Sasalay na ako, putang ina. Naging unswipe, naging nasundi ko. Ay, si CJ. Kaya si CJ kami scout. Sana all. Ikaw po, Roy. Wee! Yeah, pinaplag mo daw. Ayaw pa rin si Jake. Ayaw pa rin si Jake. Sa kanya, kaya nakanig-date. Di mo ko sumiyaw! Sumiyaw mo! Hindi ako nagkaroon. Nice! Pwede, Ben! Shit kasi pa yung blue. Ako dapat nung... Sinunod mo kaya ako na para sa talo ko. Bungod ka ito. Ay, shit! Di nagtoso. Ay, nakaswitch ka? Ang mga... Kaya, kinamot mo ako. Masabi ang Ang ape. aning katao mo kasi makikip ako sa soldier. Go, go, go! Randy! Ako naman mahasa. Malaki pa na yung kisa kitang duwa. Di ako pagsulbiyo. Wala ako dyan. Pag-hit siya na ito, G. Wala, G. Mahilig basta na nga isindak ng habo. Yan ka na, G. Ano lang mag-ibig. Happy. Gon! Hello, hello. Ron! Kaya ako pa rin dyan. Ang nagdanan ako ni G. Kaya nagsudukan masumbi. Ayun! Ay, now just na topic ang go. Na si Jake sa Korea. Hey, ma, ano ako? Ni, ako. Ako lang ang dahil naman. Para kita na. Bakit kaya ako? Yun ang ranger. Ito, no? Ito, may mama. Yung video. Ginada na si Abu. Ayun Sisi na. nakakaganan. Mawa ko. Ayawa. Ayawa. Ayawa ka. Ako naman po! Teka. Video. Ako. Wala ko nagbabalilo. Wow. Wala, Gab. Ayun! First things first, always be prepared. Ayaw po ko. Kain ka na sumalis. Uy, ayoko. Ayoko. Oh, yeah. Ala! Oh, shit. That's This message are 3 times more likely to be returned to the home in this place. And it's super simple to set. All you have to do is go to your settings, then tap the home on your channel. Ayoko. Once there, Ala ka, tap Jay. information Tulong and pa kami. information. Wala ka, Jay. Eh! Eh! Now that we understand Yeah! your setup, Ano? Katala ako! Kumasalag ka na! What's up, son? Tapos, Jay. Yeah, ganun ka. Di ba? Di ba sa patlo? Wow!
realize the location Ikaw, of mga the dito. now we get to pick what you're going to do. You have your options. You can make your own trip. Weh, ba't tinan mo? Oh, yun mo. Most of the videos. Malos Yun mag-artist mga yun. yun. Post system mo sa cellphone. What you're gonna do Kailangan mo na na. is you're gonna erase your device to make sure Ayoko po. Ang Jeff nakakasuswak ko. Hindi ako. Ba't ano na nga? Jay, pandokos ko dati niabok Gio. Ba't ano na ako? Sabi ni Tia niya. Step up, Jay. Mandua! Ano ko? Mandua! Ano? Rocky na naman. Ano naman naman? New Year, tinatawag ka mo. Ito mo nagsasang ka. Ano mo, yan. Yes, ito. Yun. Pakailan ko na nga, Bu! Yan pa, may sarap pa, may tuwa. Uy! Putang, may nakasakat. Boy, shit. Ah! Ay! Uy, pakuntag ko. Ah, tinagbak ko ng ko. Ako, bro. Putang, seryo, nga, hindi bakla. Bukang mo namin. Kapakulat! Dito naman tabong ranger po. Ay! Sabi! Ay, dyan! Ano ito, para palaturan. Lagi po nga Kay man, hindi mo man ako napagpunan tao kasi bago yun na-stars. Kaya pagbaba ang siya sa tanga. Lagi ako pangatot. Nakabot ko. Ay, na itong Kung ano siya at naabot. Opo. Dati nga ni dati. Hindi ka nakakasama niya dati. Opo. Ako, uwi ako ng lugo. Ako na. Wagod. Ako na to, palitan mo na. Palitan mo na yun. Yan. Ako. Pagaganda mo ha? Yan. Ako. Yan. Oops, may makakakuha. Uy. Hindi ko. Sumidyan. Buwan ako doon. Guys, nakalit ko sa Inagawa ko. Alam mo, umatras ka nga yung kabubukan. Kung ikaw din si DJ. Ano pangalan mo? Bakit mo? Artinot na si ano. Saan? Kung nagpermi kami ni Andre, nagsunog ba?
Oh. Tiplan mo na akong kape. Laro! Ano? Meron ba ka dyan na kape? Anong Jay? Salita naman ako. Sa malaking baso, Buboy. Paano mag-express? Jay! Si Jay! Then, Yun. Wow, bad man, oh. Yan. ako! Kasi, Ano naman ni Jay? sige, ano yan, pangarakan. Lata, pangarakan. Ining! Si? Si, B? Yung nga! si, Minus! Ikaw! kumanaan. Minus! Minus. Pagorkaan! Minus na lang! Minus. Oo. Yan. Di mo ito accept. Accept ko na nga, ni. Dali na. C-H-I C-H-I double N double N S S E-T-C. E-T-C. Oh. Ang pangalan mo? Bagay, lang. Ito! I-remove ba? Ilang pangalan kayo? May secret pala rin. Hindi ko tinatawin. Nalakulak pala rin. Minus! Minus. H L N S T T T T Ako daw! Ikaw daw. Ay, Ano? nangyari? Ikaw daw ako mo! Ay! Ibi? Wait, oh. C-A-R-L-S Sarap kayo na kita mag-click. Ano? Nalat. Gawin na sa nalat. Basta. Nalat. Ako na lang gusto. Sarap! Wow! At dog! Yan din din, Jerry. Sa menu. Dahil magpano ka mo digi paano sa ano mo? Kamu. Bakit wala ko? Sabi mo. Ano yung DCD yung village? Town village? Lingon? Di ba kaldo niya? Di ba town village? Sarap! Oo, dali na. Sarap! Hello? Bilang ko sa puto. Kasila! Halip ko kasi. Dahil na imagine sa kami din na. Yeah. Ano? Magkaw. Bukan sigaw. Ano? Sarap! Sarap. Sarap! Buwan! Ano? Ako. Nilugang ko. May kami daw.
ni. Sige, sakat. Napistol. Kaya akong Jackson pinamang video. Ulo kami doon sa video. Uli ka mo doon. Ay, Kasi sigurado dito ko, di pinaka. Giling! Giling! Oh, oh. Sabi lang giling. Basahin ko kayo itong bukang ito. Ako nga, naging ako. Patakdagan ako na. Okay na sa mga manok. Yan, guys, ano? Yan, di ba? Ayos ka. Pilipin. Pilipin. Ay, na, doon sa may cage. Okay. Kaya, Kumaki ko na. saka taka mo. Umilax ka. Ikaw yung din pagkala ni Jay. Kasi si... Ay! Ay ko. Paano ko ba mag... Isasang mo paano ako? Kala ko nag-technique ka. Itong bibate ako yung blue. Hindi ko nga kami sundo yung... Ano para mo si Jay? Para mo si Jay. Naku kayo. Ano ko higit ako? Sararati yung sararati yung ano. Episto. Episto lang ano siya. Hindi ka na dito. Lol, gusto. Hindi kita dumihan, nandun na. Ito. Kapag sumisi ako, ako natutulog sa akin. Eh!
Flo. Eh, kung wala green ka na mga eh. Ako lagi na. Ah, dahil ito pagpadila. Pagpadila, Jake. Ako yan, ako na iba yun eh. Hindi ko na Flo. Ito! Basta to, Jake! Hindi yun! Hoy, hindi mo, Jake! Ano? Ano mo? Hindi ka tao, Jake! Ay, papa. Oh, triple K! Ano? Ito! Yung sekarang sa kulit itu yung ini paganda rin. Sabi na, Yung bulag na! ay ako! Paano para sabi ng bulag na? Wala ka mo. Papapaasin. Ano nga hindi mo mga sabi ko mga tao. Siya, pwede. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Ito ay Anak lo. Oh, matagtag. Mailan na lang pag ikaw lang. Ano? Malukat ka! Malis ka ka! May tabo. Kasi yan, Tabo. Maubos, maubos. View. right? Yung don't kill PJ. Ah, ayos lang. Ang naganoon. Muna kayo si Jim. Sino man sa napupagin ba? Kapulisik. Kung agong baga magpapo. Buti mo lang. Ay! Okay na ka, Jake. Sakay na. Kaso, may pagpapak sa mo. Wala ka nung Pagod sila. Bumakatok pa ako. Baka anong Facebook. Kinarambin! So ano? Ayun. Gusto mo dali magadon. Ayaw na sendo. Matawan. Ayaw na sendo. Uy, madali niya may chitin! Kaya mo! Dati nga. Ayoko. Ano ba? Kunin mo agad yan, boy. Parang chitin! Yan ang taan. Oh, di ba maka? Gusto ko ganun. Ora ma. Wala sa mga. O yan o. Pag hindi ka na lumagod na ng live ko yan. So that's why. Oh, ito.
yung tigil. Yun yung Peter. Kadaran nga maputok. Ano yun? Ano yung daw, cake? Ika na lang. Bogs. Ano, pangalan na yun na yun. Ano ang pangalan? Number. Cake. Ayun. Okay. Pilipin! Pilipin po. Pero ka na. Rod. Meron. Chicken, walang pinta. Nakasan ako. Sige, ako yun. Uy, ako na gano'n. Marami talaga ako. Bogs, pwede pa ako, Bogs? Apo, ayun ba? Ano yan? Ayo! Sarong ko na suwayo. Kadaran din naman ako. Kitiro to. Ano ang mic din ako sakat? Sa Yun lang ba yun? Oy, si Kitiro Once to. ako sino magpaano? May Uy, balak ka mo yung dyan sa room. Ay, ako na pala. Naku. Ito, nakuha mo lang ang Kitiro. Naganak ko sa ano. Yung ano, Jay. Kitter. Ako. Sing. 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 Rod, ako nagkita. Jay! So, naging ano, so naging pang 18, so naging pang pirasaraw, duwa, tulo, apat, lima, anong pito? Sanduwa ako. Pang pito? Ano to po, ano ni Gigi? Yan, opihan on me. Mura mo? Yo! Kuya, panduwa. Digi sa sisa, mura mo, tag mo. Siyempre, mag-click. Ano Ay, stag po ko. Ay, tas B. Then, ay, nangay. Niya. Ay, di ko na ba yun, Ayaw. Cut na lang ako. Tayo, Bob. 199 ako. Nagalang ko sa palkon. Ako. Kuya na, naging ano ako. Nag-isubi ka, Che. Dahil, naging sumabay lamang ako. Marago. Sige na, yun ka. Yun na lamang na yun ko. Wala ka mo. Ang parkuran dito sa taas. Huwag na ako ngayon ata. Ay! Iyak ba duman? Yung ako duman sa bago? Hindi lamang naabot ka na lamang ako.
Yatik si Rumi lang! Mga ka-apil ko! Yay! Sige lang, yay, ko na. Ayun ako na sumbi! Kaya na ako tuwa. Isa ka mo pag ako yung Takayang di pinarami. baba na dik. Baba na dik. Kaya pag umuwi ako, Oh, ay, dong. Ay, dong. Ay, dong. Ay, dong. Puta lang din ba ito sa ayo. ay ko ba? Wala na. Puto, may kulay blue! Wala! Ay, Tulag! Ran! Paryo na! Di na kaabot sa buhay! ano niya? Yung na. Isa lang. Ah, isa pa doon. Kasi, Tawad mo, Jay. chocolate. Chocolate niya kayo natawag eh. Ano ka mo? Abang dito. Palag po ba, karot na kakikinit-kinit ang lubot ko. Sana ako. Ah, pink ang panty. Green. Tiningin ko matiyi. Dahil sabay kami sa kapinigyan rin ako. Yung talaga pikay ang panty mo. Dapat sumbi ayan. Ah! Out lamang ni Green. Iba man na nagsumbi sa ilo. Uy, shit, iba daw. Hindi nga man daw, okay mo na eh. Uli mo silin. Tama ako na ulit ka. Tama rin ako. May makakita. Makakuha Huwag ka na. Chrissy na ba ito dito? That's the one daw. Orang mo ko tadi di. Wow. Matuloy si kanal di. Mailin ko ako ng buhay. Pag pinumurado. Sa 3 out na. Tapos sa 4, pa-restart na. Pati sa 50. Send. Have a nice day. hindi mo na, okay? No. 13. At ano sa 4, pa-restart mo tabi. Have a nice day. Yan ka na nakatuwa sa 4. Pero kakalaw-law na. Ano po? Gusto mo mag-lead ka? Ayun, ako.
Open sa 3. Ano yun? Sarap yun. Bakit mo pinakasama? May perfect day. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
mo. Puta, tapos na yan. Isa kong turo. Pag makalapok ang pizza, yun ang tumanapok. Tadi, di ako nagtumanapok diba? Nagtumanapok pizza. Nagpasaot ba ako? Hindi ka makakalapok pizza. Oh. Iguang ka na ati ko ma. Ay, may pipiling ko man. Lagi ako tumanapok.
Ako sa one. Okay, Rob. Sa post, di mo nakakawag sa post, yo. Di pa kami ang post. $11. Have a nice day.
bago talaga yung Computer 3 is still. $3.50. Have a nice day.
Yung sa tre.
Tignan mo kasi. O, pizza po.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Okay, ito yung ano. Kailan ko nga, kakawin ko pa nga sa school lang. Kaya pa ang nambak mo. Bakit sila doon? Matandang na talang buwa. Okay, yan. Maliban San Roque. Like, dyan naman. Ilan na mo? 25. Mga simpa niya. 140 ang kilo. Pero kasi hindi ka tabakan. Dumak ka sa kampong magbakal ha. Mata naman. Diba?
Wala na. 170 pa lang. 170.
Hindi ba lahat? Ako nito. Ako yun. Kumain ka ng mga bata. Ako ako ang ako, ikaw nga ang biyos ako sa natakot. Napiran. Tama.
Yan yung mga lasal ng ibang mga bago. Routine na naman yung nakakabago. Dapat yan, dapat yan. Dapat. 17. Wow, bubo. Out, nasa po. Open ba? Dahil na, kami na una. Ako na talaga. Kami na. Matuwan ka mga. Matuwan ka. Wala po. Yun. Kami nito. Dahil na. Pakita ko lang ito. Ano ko, account ko. No. Yung. Ay, yun na rin ako takpa. Ay, wala. Nakabahan pa ako ulit ng ipere. Tamang may anong roman ng matador.
Kung yun lang 50, mga kung nako, ano na, ano, yay! Alo, kailangan na tapos na pagkakawal mo. Sabi ko, isang kapwa. Kaya nga ito dati, wala pa dyan na kay Chico na kayo. Kailangan na, dali ko, nakakain na. Okay? Kaya click video kasi makatutok ka na. Tukol kita ho. Kaya nga yung click. Ikaw mo nakakailig di ba nilang plastic na sakti. Ang barik yun yung mga bukas yun. Gusto na ko, mag-iang. Ang bar, kaya nang yung bukas yung kamarahan.
Ay, kita ako, wala. Kaya ako yung isaro. Tayo mag-isaro. Hindi mo parang na. Abangan sila. Yaman, pag-ano ano bumaba, yan. Abangan to. Makatangke, nakita mo na ako. Naralat na ako. Ay, magbukod ka to, eh. Mawagi ko nga. Kaya, bigling ay, taklik-tik-tik-tik. Namili na ka ng pako. Walang ilaw, uwi na ba? Saan mo uwi na ba? Tapos na yung logo ni Mama. Iloloto pa lang. Sunday pa nga. Sus, na-worship ng patatawan. Saan to go? Talat na ako. Nakabukay ako. Why? Panghay talaga digdi. Target na sana. Ano, naigad ako. Oo. Ano? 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 Magkakaan mo na. Kitang gawa mo muna. Kami sa nando at king. Dito kayo. Wala na ako din, no? Kapisa na.
Maki mo ito, nagsusulong. Kaya tigdi na. Shish! Ikit ka yan, to pala ka to. Bakit ako gusto ka? May disease ka naman. Kaya tigdi mo. Saan nakalap sa balde oh? Sinulong ba? Tigdi na ta daw. Oh, may tao. Masundin pa ba? Bibigay ka magbuwas? Karang trato sa sniper, nanangag ng kako. Yun yung basic. Computer 1 is still. Mahag. Sheesh. Ano pa ako nung ano ko? Okay na ka? Ang kahit na ilutan ako. Ito. Sorry na eh. Shish ko na lang kung paano yung doktor. Sabi mo yan, Ha? hindi ko magpapasuloy. Sabi ni Sal, ako naman ako yung tumulong sa hindi ko hanggang. Ah, this is shit eh. Sisiti ka naman. Ay! Alam na ko yung tumulong sa hindi ko hanggang. Si Maxo. Oo, dekad yung. Natay gusto ko kang ano. Yan ano, nagtatlash to. Kaya sige patlash to. Paano kaya mo po? Langan. Baka may sniper naman daw siya. Isa na ka. Yo, ising rat-rat ang sniper. Tama ano ba ang balik? Rat-ratan? Nakaano ko? Nakasabot ka kang rat-ratan? Kung kalaban mo di ka dyan, rinda kundi ka din nata. Ising rat-ratan mo yung daw, ano ba? Dila nung at na, yung gulo. Kaya ko, may sniper daw siya. Supis mo na nga ito. So, Nag-iwala na, diba? Computer 1 is still. gago, nag-ano na duman. Dito ka na ako, nakatukot na sanahan ako duman.
mo tangayo. Dito na kayo to, bawal tanahan. Isip yung urulo na kakanta ka maglipot. Hindi ko go, sorry ako. May kaplantan to. Ato kayo, pato na, hindi ka na dyan gulos to. Yeah, yeah. Nakakaya at tingay ang clay. Hindi mo kauyang. Napadala ako kung ano. Arbe. Wala, nakabukas. Ang tayo ng pauta. Nakabukas ako kung mga 1,000 pag ano. Kaya din niya sa Puta barawa. Nakampaan ko sa Bulacan. Yung mga dyan, Saan? mukhang dyan sa, ano dyan? Ayun, Dumanod sa putang ina. Ha? Dumanod sa Kung bro. nandali nga yun. Eh, ano? Ano to, te mo na kaya to. Kaya nagawin kang kahit din nagluluwa. Paano yung napantaga? Baros na naman. Ay, 1,000 iba na lang. Ang tuturong ko di bawas na lusing ko bati. Siraan bayad. 30? Dara kang trend. Aba, Masarap ang mga 090. Dalawang kondo. Isip ko na ito. Ano yan? may sniper na din na ginaya. Ha? Budilyo. Ya, sabi ko Oo, na ini daw mo dyan. na sniper na. Luwang L. Ito na ka, stop ka na. Sniper no, di ko yung bawas na naman na. Ha? Sniper na to. Ang balin ko, kapay kay nga ni, ano, lang buwan ng kan naman. Ya, naka-sniper talaga, kami yung matadawg na. Ito na kanto, matadawg ka na. Kung dumawag-gugudan mo, sniper ang sige kayo. Basta di ang maluwa. So, wala nga. Wala din ka maluwas. Mga arukan, mga bubuan, hindi nagluluwas. Mga arukan, mga bubuan. Bubo kayo din nagluluwas. Mga arukan, mga bubuan, mga takot. Uluan, tapos na to, ano? Sige kang kayo. Yo, yung pure basta di ko. Hello, nagwano na naman daw siya. Kakano. Broker na bubo.
Arpinste. Puta ba naman? Tantangan ako sa loob. Ano? Sige, sniperan, madaya ka kaya. Wala na birth certificate na gawa. Madaya kaya di sniperan, nag-sniper ang akin. Bumo kaya si Pato ah. So, Gigigan. Gigigan na. Natakot pa pala sa ano ko, balil ko. Ano na ba ito? Ano na? Ano na? Dragging. Okay. Go straight. Ano na to kayo mo pa to? Tanaw ka wala mag, ano yan? Hindi ko yan ano. Nag-click ka nga eh. Nag-click nga di siya ata. Kurang magparo ka. Dos. May long. Dos. iPhone 5, mura ho. Hindi ka malugo. Nagusok ka? Hindi malugo. Nagusok ka? Madali ulit lumao, bukan champi. Ano? Ano? Madali umaubos sa ibang champi. Ba't ako na nagbabaka? Dati ba? Ano ka Jay? Kaya kung ano ma, para daw pag dali o. Kaya kung dali si Jukon. Ay si Jay! Okay, nakasalaman natin kaya. Hindi kayo, no? Ano na Jay? Hindi kayo. Makalimutan ko pang kalit. Arin, panduwa na manaling maubos. Kaya nga si Jay ginagawa ko. Pang-apat. Tiranan! Alam mo, ano ako? Sumilugi man ako. Makulaw ng naubos sa mga Teka na lagutin ko lang Jay. Ako na ito na. sa mga chicherya. Yan, sawa. Sabi na kay Papa sa manuwa. Apple maganda kayo. Wala ka ito. Buti ba gusto mo magbabaw? Bayawas. Bayaw. Mayroon na ako dito. Bilog lang ako. Kilala ko sa oo. Ako na nga ito
Nakakaya na daw na. Na? 10. Baruas! Baruas na to. Ito buhay. Wala na. Nice togs. Tibayan pa rin dito. Dinurungan ako ni Pata nito. Baruas. Tiri mo. Itago mo daw na bumili. Kailangan ko yun. Ibarot man ako. So, sana ako. Ako na kay Jay. Mabis pa mo na. Teka, ano? Ang hindi pa to ah. Ano? Sige na. Mabuhat na naman. Ikakawin mo ito. Mabuhat na niya Nakalas ito. na dyan buto mo. Ako ay Jay. Pwede lang ba to? Hindi ka sabay pa natin patin mo ako. Suday pa nga ni, dua-dua. Ang gawa no? Suday, dua-dua. Ano na patuan? Hindi tama ang alas ka. Yumalat kami. Matuwa na. Utang plus command. Marunong na. Really? Sige, Buching. Nagustuhan na. Meron ka po. Patuyan na. Nabuo na. Ang sulo ka nga, kung kayo na kaya. Ano, ika, di mo na kaya kiting ratratan. May sniper, ano, Sende yan! kagago. Sende yan! Biksin man na daw ang porting. Anong ano? Korte. Ako! 3-3. Ako! Sende! Ipatador. Ano, sorry na golden egg. Net! 44. Tapos 3. Korte nga ni, gago. Ikaw, teman sa ko. Hindi ka kamay ka duman sa kuya. Daligin. Umayos ka din, Parot umayos. lan. Ibintang bawas ko. Pagdanash. Nakadang mo na? Nakais ko. Pinakusawa. Pinakusawan ko. Putang flashbang. Pinanglala siya. Ajinjing. Ay, Ay putang bangag. halina dyan, halina dyan. Ano, maganda ka. Mas nene, ay nene. Bubo ka. Hello. Ilang score nindo boy? Score nindo. Textbook na kung may copy, no? Yung ani. Ginash. Jing, kaya mo Jing. Parawas na Jing. Jing, tulag Jing, tulag. Ikaw na blank. Anong bubo ka? Anong bubo ka? Score nindo pinakusawan. Nagpasabangkot mo kang may kapil ka. Hindi ka pala napinan, hindi ka pinakusawan. Wen, si Pato na tas toker. Lubos na 50 magustuhan ko. O, nag-sniper na naman, di kaya talaga. Kabunte kaya. Kung kalaban kang kakuya, juminta kong dangayat na narapalagata. Kising rat-rata ng ururo, nag-sniper ang ay pinsa. Mag-snake ka, mag-go. Takang bagay sa spot. Puro takang kising rat-ratan, sabi mo. Ayan na yan to, galing na dyan, tutog ka dyan. Pusing na to, balak mo. Kung kaya ano na nag-sniper, di kaya. Pupunta yung di kaya sniper. Mas kumaching. Wala ka, Ching. Rastok
na, tapos di ba yung kapil mo? Utang na gusto mo sina, gano'n tayo eh. Basta ka mo na maubos sa nagalimutan na. Baka magreklamo ka sa sniper sa iyo ng sumbong. Tatanan, di mo na. Tatanan, ayos na, nanumbubo ka. Nanumbubo ka, tapos kantatuan. Gusto ko na eh. Ang hirap na tato. Sniper man to go. Iyo. Para Para, magana. Sama-sunod, sama-sunod. kailangan natakot sa iyo. Then, maubusan yung ba na Cheng? Lumbat-lumbat na. Ano, Jing? Pinakabang na sa akin, Jing. Pag minablak, di sabi ko na, minakabang, di kaya. Dahil Ano is mo? na pinapatuhan. Ano, bubo ka? Kailangan score nindo 3. Ah, Bubo ka? Score nindo Sabi kaya 3. din yung sniper ang kaya mo. Di makang kaya. Pabaya, isa na. Di pati makang damating sniper man ako. Sniper nga ni Jing. Big na ako na, Jing. Pang sniper, alam mo na nga yun. Ako na agad ka nga yun. Kasi itaw mo sa Jing, ha? So, Hindi na siya may sniper. Ito ka sa ito. Ayan na sino. Ay, sniper. Ang ayos ka. Ano, maras ka? Disco, mate, disco. Disco na siya. Mate, disco pa. Tataon na ko sa awan ng kapasitawan na ako man yan, dijing, 20 dijing. So, gusto na ko pero ito tao basta ang papayad ako naman niya. Muna ko, Jing, nagawad ka ako, Jing. 1,000. Nice siya. Ay, check ko. Natanay check ko, bagang kapil mo. Jing, na, Jing, ang sniper, Jing. wow, nice sniper ba? Ay, nata ko na kami, kami Di dua. mag-smoke, di mag-smoke. So, ano dyan na, speed light sa may window. Saan ni disco, laki, disco. Nash, ano dyan, Nash? Oras ko? Sorry na eh. Lagi mo Yeah, kaya. wala dyan ako. Mawindo kita ako, katando ako, umiwan na di ka mag-isurog na siya. Pero wala pa na. Sniper ka to. Ano na, kata masurog ka. Ay, Down na ka. dyan, nakalala dyan na! Bako man dyan, yan! Down dyan, hindi na nagkagawa sa kanan. Puta nga, yung tuloy mo na dyan sa sabi ni Ben. Sabi sa pati ko. Sheesh. Ay, ang kitig di. Gago. O, gusto ba ako tigwisunan mo kami bang? Sige na, ano, Russian. Jeng, magratrat ka na, Jeng. Russian ko na, ano ko ka. Pinapigatig rito na na-score nito, pera 3-3. Mga bubo. Nagpatulog na nga, lumatras ka pa. Ano, bubok ito? Facebook ka. Facebook baga kaya. Ano, bubok nga nito? Ano, bubok ito? Bubok itong na, ano, napayo. Shoot na to. Ikaw, wala siyang bitaw. Nagratrak. Orang kayo nagratrak. Nahiling pa nagratrak. Crash na, pato ano, yaw, nakadiktiyo, nakailingon ako. Suno na, los na. Nasa los mo ka ako. Mapaluli. Ano. Tara, likod. Ano pato nga, ano yan natin ni Jing, baros na. Rain tambuhay. Rain tambawas pa lang. Yaday! Ano? Yan sa baba to. Yo. Matalo mo to. Tumata ka mo ba? Sige Jing, Ano? Uy. Mga bubo! Ano, ina-score mo. Ano kung ang iskaw na natin? Uy, na hindi kami ka dito. taan! Bubo ka kaya, ang Hindi score kataan, mo. may kaya. Yan, Jing. Kailangan na tayo. Crash daw. Nag-inis mo ka nga, eh! Karoon ng kibala niyo. Karoon na ninikibala. Kinuha ka nga Love, naka-sniper na naman. Pinamot at subala. Patay ka, kasi mo na nagkaw ang bala mo. Ano, kailangan subala ko. Hindi ko kayo nakuhuli yung Mani, sa patuwa. score. Pupuman sa na. Sinurog ka niya sa kaparator.
yun na nakalaban mo. Lapin mo, kapit ko pala siya na yung set of kapit ko. Isay. Ay, sa ko rin chiliyo, ay, yak, di ang magdagana. Ew. Beng! Ano na lang mo naman ako? Kinaon sa pala, kinaon sa Ano? pala. Kinaon sa pala ko. Yalo. Ano? Nila kinaon, nila sinapa niya, nung na diretso. Diretso naman Sniper niya. kasi maras ako. Hindi ka na itong kabisto yun. Mabok kita dyan. Lugi kita dyan. Lugi kita dyan. Flashbang, lulit. Purong barangang. Yan ako eh, nakasbam. Gulo pa nga. Smoking grenade. Oras na yan. Smoking grenade. Malat ka mo, DJ. Balik. Ubus oras ka ulit isa na to. Pabusin ko. Rasya. Ibaling. Rasya. Libot to, libot. Yeah. Uy na. Smoking Anong grenade. grupo ka? Bubo. Tali ko daw, partido. Tali ko na. Bakit? Yung sa likod niyo mo. Ay, dito ito. Partido. Yung sa likod na ano. Sa likod yung ano, ang Ako galing. kasi tayo si Butong. Ibang pang ano ka mo. Bungag ka, Chichi. Sinang mo? Ano, Tarong pa katuan? Wala na ito, kaya na. Sige na. Sinang magsusutuan ko? Ano? Bubo! Mga bubuk. Sniper ka na ulit. Hindi ako ning bubuk na ano. Ano nga, natin siya napin mo, tas nyo, kirang bubo man sana. Sisyanta na taang apil mo, ano bugo. Sisyanta na si tata. Tas nyo, kirang bugo. Sabay na nagkabot sina. Really? Really? Mapatawag mo kami. Siniruan ka namin. Luwi siya si Butong. Luwi siya! Oh, nito! Bubo! Ay, isa na agad ang sinay. Ang pulanik ka na mong bulag tatalo. Kung makalos, bulag tatulo. Ano patuan? Taram na? Igola ko pa. Ano taram na patuan? Ano bugo ito? Hindi ba subala kang om? Deman, yan na. Sinapa. Yan na ba ito, ano? Dog na siya, ano? Dog na siya. Kasi lamang ito. Ano na itong bubungit na pa yung siya? Ano? Nagigat ako sa pita. Anong kumabang tulo? Uy, di niligat ang jing. Ala to, saro-saro! Nagkikinit ang Oh, linis. wala pa sa usawa na. Eh, parang ayun lang. Nalo. Shit! Kami ba kanya? Kumiwag! Ako pa makita ni Papa. Bugo niya ni Tamili Film Carbon siya. Isus! Oh! Siniba! Paninig! Siniba, subala ko! Bakit tumadok ako? Ang hayop na, tarangat. Wisi. Saan ka punta? O ka nagsurat kung saan ka punta, taktik para pagkulang kasi hindi ka sumakyo. Yan, kita. Yan, sa taon! So, duwa-duwa ka mo sa usawa na. Kaya to! Kaya na! Ewan, sige, hindi na pila. Kaya nga, Mapapalit lang. Ato, kaya ka datang nag-iyo taog. Nice, palit kita na. Aperay na siya. Wala ko. Kita. Hindi mo mapapalit mo lang. Champi. Oh! Ano sa natin ito? Sa no, dinin do kaya. lumuwas ka. Diba yung ka? Diba yun ah? Ako nga paano? Ano mo, at least limit na yung pira. Dalangan matagutok ka na ka-sniper. Bubo ka. Nanay mo kaya Ano? magpasway. Natama ka pa
magpasli ka mo sa tunay na buhay. Boy! Ano, tara na to. Ikaw makapaslik doon. Ano ang bubong ito? Hindi na may tupiding. Bubong kay... Neng, paslik, neng, sa Bobo! na buhay, Jay. Out na ata. Araw, bububo ka man sana. Hindi ko mina-out. Rulugod ka, umapas kami ka sa tunay na buhay. Jay! Tunay na paslik na tunay na buhay. Yung dito ko sino. Jay! Bubo ito, yay, bubo. Bumbagang patawa ng garto makapasli. Bubo kaya. Sa kaya nga dyan, kinang. Tigba ako kasi ano. Sa kaya yan pa sinaan. So, pag ako kami doon, nag-reason. Paslik na to sa tunay na buhay to. Lahat, ganun pa ako na. Paslik na sa tunay na buhay. Paslik na no. Okay na to ba? Ano bubo ito? Susibit po! Hello, bubo. Susibit po! Ayun na 7 points. 7 po. Ay, 7, 8. Sangad na kabang to, sinasya ko. Ano ang patuwa na ay siguro kung sino? Yung tinawag sa kuya ni ano, may pagtanong yung ano, yung Mga na-shops lang. Ang palit, ang palit. Oh, yeah. Sus! Nagtataka ako. Oh, sunto ka ng tugtog ka sa butog. Bigyan na, sititig ka rin nagkamit yung butog. Oh, sus. Ano pa to, di mo na kaya maguba? Ayan. It's likas-likas, it's not kabayo. Nabagong pala mga kisartorog ka. Bitikon si Nargan. Marar na Black eye. Black eye na ito. Pagati ko to. Buka na, di mga Dogs, ikuan. lalim mo to. Dogs! Ikaw na niya sunuso sa may bilbil niya sa lalim mo to. Anong itong bubong ito? Di ba nga? Ngayon lumilipad ang bubong. Dinosaur. Ano? Dinosaur. Bubuan? Dinosaur. Mga layo. Dogs, sila yung mga itigsutak na. Kaya magamit ang bong. Karagaw ka, no? Bubo kaya ito, paglayog, tigbak. So, kamusta? Yan si Mr. Tito Maran. Kumusta manan? Kumustanan? So, duwa na ka ba? Kumustanan? Bubungan? Tara na sa BR. Nakakaba mo na ito nga. Tara na sa BR. Lagi. Tara muna sa BR. Dahil mapitito. Labo na. Sabi ni Papa, walang mumerge kaya ko ni Kylon duduk. Ayo, meron nito. Huwag ito magpera sa tama. Kaya mo? Yung ka sa taas. Yaks! Bubo. Kaya, nagre-reason. Okay ka, mami na. Mami-reason na. Not at least, bubo ka. Hindi mo kaya sa baba. Yaw mo kayo sa taas. Yung hindi. Yak. Tumili ka ang sumiko to. Mami niya daw. Bubo kaya. Ano ka mga bubo ah? Mga abangan sa taas. Mga bubo ah. Ano ka mga bubo? Ako? Ayaw ko. Ay, Ako nakapadugo. Tapos si Chichi nakagadan. ayos na nag-dokos. Ikaw mo ka na, Jay. Mga pinagat yan lang pag-dokos. So, sa ano? Wednesday. So, Bubo? Snapil ko. Okay, Rahman. Snapil ko. Well, naman ang pinag-umay. Tawag!
Ay, Sus! Nakakotog! Kahit pumotor rally sa TV Ma'am? ko. Oh, abo, man! Anon! Ay, Chichi! Ay, po. Sugi Yan ka. naman daw, Boris! Sorry, ha? Ayos naman. Kaya pa, kaya pa. Very sorry, Chris. Wala kayo. Nash, teka, Nash, maglas, Nash. Patapusin tayo, Mas. Eh, Bubo ka na, ano muna ka na, mahina ka. happy na rin. Utos sa mo. Utos sa mo. Buto na ako. Golden headshot. Nakulong ko dito si cellphone na din. Ano yan? Dawa, kailangan mo pang taram naging combo bang apil mo. Ano? Uba ka na. Pinapil kaya ka nga yung pinandurugo niya da. Really, your dog. At least, nagyan ako si Buto. At least, nabawasan ka Ay, ba? ay, ano ba? Oh my God! 99! 13 ako. 13, 11, Maging is pa to. 11. Tigba. Sayang, kanjin lang ako. Rejoin na. Itong pugol ko. Marabasan ka ha? No? Yung para marabas. Sino rejoin na siya? Gago ka? Yoy, papa eh! Yung... Wala mo kami makaklan. Ako makaklan. Nagagilid si Nash na daw po. Ma-rejoin ka pa ha? Mga bubo! Mga bubo para rejoin ya. Parigay, mga bubo! Hindi nga daw ang score ni Patuhan. Guys, sarap pa to, sarap pa. Tayo na Kaya kayo naman malaban. ako. Sabi mga bubo, Yak, yak, Ritos. mga bubo kayang kalaban ko sa ibang pwede. Matras ng bubo man sana. Ay, nalakas pa. Pag natulog si Chichi, galimik lang. Yung man ang matibay ang Patuhan ha? Out na sa bubo man. Ano na, siya out na lahat na Nash. Pabamayahin na ang school nito para kakapagayat na. Tayo, yan na po ko tayo nagbat. Mahirap. Makaya ako wala po tayo. Tapos na yung labaw sa pangalan ni Butog. At naman sa ano. Tuloy. Aling sa bubo. Mabubuto na ka mo. Yun ang bubo mo Patuhan ha? Good evening. Baka niyo pero na ino. Ay, tatuan! Komisyon ka pa sa panglaw, hindi pa ko kakakita. Inis pa to. Anyone, Jake? Patayo ka na sa ito! Patayo ka na sa ito! Oo, sabi ko. Ha? Pero, Ano di mong pinagkita? kadami ko kayo sa magpasunod. Pakalat kang kabaka. Turok kami digdi. Tindangan eh. Makalat mo ka ano. Turok kami. Makalat mo kami kabaka. Turok kami. Bubo kami. Bubo ka nga ni Nay. Naging is pa kami to. Iya, naging is pa ako. Is na it na ko daw kasi bago para. Naging ano giray. Day-day ko pinayro sa mga ano. Isko. Balik na to. Tapos mga boys ko pala ba? Pasalungan mo yun eh. Ako! Grabe, magana ako. Matlali ka na. Nalakpasan eh, kung orang panimin. Orang taktipan. Nalakpasan eh.
take. You have to be like compadre. Really, you know. So, yung So, so, piano. Ugay mo ko lugo ni yan. Hindi no, bigla lang ang kaya. Kakain mo. Naglaban din na email sa dayuto. Kabilang si Kito. Nagatak. Practice. Ano pala ito ba? Yan ako. Tawag sa araw ko muna ng tagso. Dahil pala yan tagso. Iso. Luluyaw. Kurita na. Pinalaya ka. Kubo mo.
Sa taas na. Bakit? Mura mo na. Mura mo na. Mura mo na yan ano, na nagkakarating niya. Alam mo yung mga TikTok lang. Gusto ka? Paglang ka na tapos ko, ako nag-speak sa bunto. Pag-ampi ko rin ng pandukay ko. Ayaw niya ng limas. Ayun! May sana mo ito siya nagpapaw. Pati ng oh, really? Really, your face? My dad is your father. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Tawag. Maganda ba? Computer 4 is still. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Dapat mo malitaw.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Manis giling nila. Computer 4 is still. Computer 4 still.
gaway ka, pagkain. Double bar na ito, manalit ito. Double bar ito nung bebe. Double ka. Nakako pa sa akin. Pero, Sa nato nung bebe. Computer Double bar. 4 is still. Mga ito nung sarapan. anong baby? Biceps, pagkasa ba? Biceps. Ano itong bebe? Sila. Sila na kami. Tara. Wala dakol namin galo, no? Kaya sa akin na ano, makalala. Arte nila, ano. Kaya mga Diyan, si Lumino. Buka na baby. Gamitan na ni Milo. Agilang. Agilang. $5.25. Good evening. Tawag mo kung sino sa tawag. Ano pangalan? Hindi ko nagpapasi. Hindi ka lang sige para makita. Baby. Okay, pinatinawag ko ka. Ay, kaya pera ang ano, paparit ka lang. Video. Na, pera nga ito kaya. Ha? Na may kono. Oo, na may kono. Ano sa sale? Oo. Paano ka nakula? Meron ko ba? Bako, tapos ko na suaman. Kumangkat ko na Sara ba yun? Sarong ko ba? 20. Balikan. Color na na sector. Oo. Hali dyan cellphone. Pag may tao. Orang gunito, double bar. Mami daw na. May balik. Wala man.
man i-send ko sa message. Mura mo na. Bluetooth. Yan, dala ko ba yun? Ah. Redmi 8 ang pangarap. Redmi 8. Masama ka yan pagbukas ng bell. Bubukas yung pin. Ibiglaan na patay. Yan na. Pinero mo pumunta live para na sa'yo. Paano nga nito dala ko yan? Ito yung anak ko yung mga picture. Yun na, tapos. I-highlight kaya. Pero yan, wala pa. Tulos, saro kaya, nagsasarong ka. Tapos mag-picture. Yan sa mo. Yan mo gira-right ka no? Ito may password. Meron daw kumukuha ng cellphone mo.
Cellphone ni Nono. Cellphone ni Nono. Tubuyan namin ko yung cellphone. Ito na, tama yung mapapin. Send mo kiraray. Hindi mo na ipag-pair. Send mo lang doon. Hindi sa Redmi 90. Redmi 90 ang pangalan. Hindi mo na ipag-pair. Send mo sa nakit ko. Sarap pa lang yung ating dito. Oo. Apat. Ayun ako po yun.
Magsunod ka rin kita. Nakuha nga. Tama na yan, nasuratan mo. Dagdagan ka pa pala, kurang ka pa. Tama na yan. Ano sabi yan? Kabila. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Nirariyan na ano? Kasama na? Hindi na susunod. Ako yan marunong. Ako yan marunong pa. Hindi kayo. Bubo! Ulo? Ako pa ganun ako. Yun na? Ano ito yawon dyan? Okay. Kasi 16 kung masunod na, ipit pa. Hindi ka nakaw ka na? Puti ko lang. Lagyan ako nga. At di ka na?
My turn. So, nalutan mga madaya. Buhat ko kamo. Dahil mo nang pag ako nagbubuhat. Bumukan ng mga. Agad ko lang yun, John. Bakit ako pulit ako niya? Mas ko nung nagkira niyo. Yo. Yo. Ako lang marunong. Balik ako. Kailan ko markay ko. Nakabutan mo man. At ako nung sinakay ka ito magamit. Ayaw na. Mata mga makulit. Paano mo nga? Tapos sumayaw. Ayun. Do, araw. Ako nagtitimagan na ako ng kawan. Arguing. Arguing. Boundary. Look! Dito na ko! You lose, Sarah. Wala nga doon kung nagkadiyan na ang panagluwa pa. Magkakaka. Alakad siya. Alakad yan, araw. Eh, para sa iba ko magagay na ha. Which one sa'yo mo? Ano ko yun? Ano ba ito? Wala ka dyan. Bakit madag pa? Masulong. Meron ano? Meron ako namin.
na agad. Ano kami ka pa? Ano kami ko? Your skin. Your round. Talagang mukha ko. Ang napapagpabuhi ka. Okay, what about 25 pero? Ano? Let's see you. Ano mo ba? Ano mo? Ano ba nga ito? Ano ang viewing dito? Ito tayo bubuupan dito. Nakawala pa. Pero pala. Nakapatid ko. Signal din ako naman. Wala na nga ka. Diyan ka pati kagda mo nga ka. Then sige ka nga ka. Pagtinata ka. Pagtinata ko itong space. Wala na yung space. Kung ang reason. Dyan sa ano ko. Taranggapan din yan, taranggapan. Kasapan. Trip pa pala. Ano ba na? Kahalin sa'yo. Nakasit ka din. Wala ka. Alo! Hindi mo pinaragumag ba? Kuya, ano Hindi na ka paragumag ba? Ano? Sigurado ka na? Baka mo? Ako nga ni, may pinakala ko kayo. Kulang na kayo. Wala to. Pinaluin ang karal sa nila. Kung parang kwarta. Wala nga. Mapasap. Kaya na kung umay ka na dyan. Di pa, ikumigo ka. Di pa siya na. Wala. Amigo. Ibus next shows. Pagdilin ko paano? Ha? Kaya okay. Pwede pa nakakapang. Sorry na. Hindi dyan. Oka, ibus next shows. Hindi dyan. Hindi dyan. Kuya, Satu.
Yung totoo ba yan? Ade, may utang na loob ang Russia. Kaya di, magkatakayang anuhon kang Russia. So, bagas? Sa'yo. Di bali 2 kilo na. Oo. Sabi ko, kaya pala, nahiling ko na ito. Duman sa hinigdan ko pa lang kasuba. Tinukawan ko, may ulo na. Ay, kag mo na duman sa ano, sa pikagang kang plato nini, sa duwa. Tagton, ako na sana maluto. Ay, kung bako sinuno na. Malipat ka kaya yun? Bawal? Sabi ko papasword na. Upa ka yan, nakalibon, tanga ka. Ayun, sa Hindi ko namatay na maluto. Nasog ka? pagkabuto ko, kung ano gusto kahit. Wala ba? Wala ba nga? Iba. Pumunta nga, iputulong. Ito dapat. Ito. Partido Correro, Naglaw ka po. Ayun ka. Ako yan. Ako yan. No! Tawin ang drone dito lang eh. Malaman. Ano gusto natin? Isa na. Iba naman ang batid mo. Ano, hindi mo. Tawag ang iba. Ano? Ano na yung partida? Hindi namin wala pa. Wala pa. Kaya kung mag-drone ko lang, dapat lagi mo sa master. Pero Ayan. Visit.
Password. Password. Yan ang password. Ano yung password? Nakainip mo. May password yan? Ay, ano po yung mag-inip mo? Ito yan. Ay, anything. Ang hayop na tawag. Ito! Bakit ko po ang tawag na? Ako ba nabibiro? Ano na magtawag? Ay na yan. Ay na yan. Eh, nagkakal mga sila. Yan, tama. Hindi ka na logo, hindi mo 55. Logi na lang, ilahin, pinagabot pa. Wala ba, ako na, kanwal. Ano, malibang sa pagkakas. Sulit ako sa sakat. Ano, buwan mo? Ano, hindi yung pagkakas. Ako, Nebol, South of Youth, Festival. Oo, tali. Ano plana? Ano kung search ang mga reklam? Ay, siya, siyempre, yun, siya din sorry. Lahat mo, natin ko na namin. Kasi pa, dito para ka, ano? Gawa naman yun.
Hindi na ako nag-usaw. O, Diyos ko ito. Dito na nga yun. Ano? Steven, ano? Kasi, may yung Agad ka po ba eh? Shit, oh, dahil na gano'n. Roy. Buwatan mo doon. Ano po ba? Ano ba? Kaya nga, waiting ko. Ano ba ginagawa? Ano ba dito? Di ako nakalinga. Bro, sa bukit ng bawat niya na brand ko. Pero kung gaano ko wala man eh, dumal mo. Pinagdo ko, para nagiging ikaw pag nagilip ako. Wala man eh, wala man eh. Wala man eh. Yung pa nandiyan, puro naman. Ang ano, pang dilo ka, itong diyon, wala. Kamay mo, dito sa ulit yung ano mo. Yung pa na, marami naman. Ano, sige. Tara, mabilis ko. Hindi ka mag-tao. Ano, ano ba? Ano? Sa table, sa pinwa. Hello, yung ako. Ano? Meron na plan. Utang ha, yung pampagana ko mula di puta. Dito mo na yan. Ano? Mat? Ano to? Ang ito. Ito, Hey. Hey. ano din ako? Ay. Hey, ay. Hey. Jose. Ayun na. Libol. Libol. Wala ba yan? Wala ba ba libol? Ako sa numero, Rose. Ha? Ano? Doon sa Lucano. Okay,
ka dyan. Ano ko takot ng kalaban nyo? Ito lang, ito. Ito lang mo ta. Pag na mga chichit, nakalimutan. Naman, ang W. Ako, putang ina, nakos ni. Nakos na tayo. Putang ina ko. Dali ko pula ko tang right. Nagana ba? Utang ina nga yung anong isa? Sa water. Pangayip na ako sa akin. Duplikan mo. Putang bawas na hayop. Nilam no, di. Lupin mo yung lamay dyan. Ilong din ay may mga yan. Sabi ko sa kawawa. Teka lang, di kita ulong, di kita, pinagdalang may di kita. Yan, dyan, sa talo. Libutan. Tayo bandaraya. Talagang din po natin na ano? Ay na. Naaba Ay ka. ka na ganun niya. Ano ba na nila? Kutso. Nag-basing ka kuya ngayon. Nag-basing ka. Ayaw, sige sabi kuya. Bibili. Tulong siya. Ayaw. Kiri ka na. Yung dyan, minagaw ko po. Bro! Tanong! Tanong. Wala tayo.
Hanggang pinaka-ball. Tulog! Ball. Original! Pwede! Ha? Ano ba dyan? Ball. Ano? Yung dinapayog. Dito. Kaya kaya. Kinisin ang gilidin mo. Utang yun na kaya makakasali. Log ka. Para buha ka nga ka. Log ka. Log ka. Samahan ka mo. Okay yun. Hindi ka magbibigyan. Hindi ko ako maparanong tanano ka. Ayan ang mga ka. Ayan ang tulong ka nga. Ayan na muna. Buisit na nga, pag kami si Panya, sige mo papansin. Borde ang nga, tinahuro siya. siya. Panido. Di ko ba ito? Panido dyan. Karoon kasi nagbu. Yun ang pansin. Ha? Kaya? Kaya? O, di pa niya lang, walang mga binaharap. Hindi talaga po. Makalat mahal. Dapat ba ba? Sige, libre na, libre na. Ano? Nung ano? Libre na kabantis. Libre na ako na. Daw di daw si Ipor sa kuya. Oo, gano'n lang. Utang ina nga yung dinaulo siya. Pagyan na. Chan, sa baka na dyan. Diyan, pagyan ka dun. Ayip ka. Di pwede. Fiber. Then, bali. Kung pinatak mo, pasama niya. Ito ba nga, makaroon nga ako tangan ako. Pinagpili ko sila yung June. Katanong ano ka ngayon. Gusto ba ako daging ako? Tingnan ko kaya. Tekaraman ko baga. Pinag-aaral na dumahan ko mga pinagipig sa Mickey Sport. May nag-ipig. May babaradwe. Puti kulong daw ako. Tapos, Yung bigay sa rock. daw ako magkakikaw. Ano nga igira na? Tapos, pag ako kayang tanwi. Hindi mail. Taligutan namin, mabanat kita dumaan sa sport. Hi, si Jun sa'yo, puro utik mail. Hindi man daw na akong wala man daw doon na sira sa may gate. Tapos pag ibang Hindi putang yan pa sa water. wow, patanong pa siya sa tagpuan. Kasi nga pangarap na, bakit nun dyan eh? Tapos nagtulaw, hindi ka ang papatak. Gusto ba nga Ay, ito? ay, salamat na. Ano yung si Tagbuye? Kaya pa ako so ay matano go. Nagiribing nga niya si Tagbo. Di ba tayo na hindi makasugod? Isa way baga pa ano ni ano di marebo kung dyan. Sa banggi natin. Nakadulog-dulog pa nga yung Kergits. Pag-agi Kergits. Tangayip ka. Tangayip ka. Ang pag-bisa na ako. Babae ka. Alagaan mo ka. Hindi, ano ba? Nag-iigo na ako niyan. Si Butog man nga din. Ang hayop. Parang Ang matang ginahayo. Parang araw. Turot na. Ayun, di po ka na talaga. Hindi na naman palitan mo na Ay, ano, hayop. bubo, nakikawali mo. Ay, nabot pa sa hayop. Kasuwa ko kita, kung nakontrol pa ako, araw mo na ganyan. Oh my God! Nagtatara pa mga, tapos nag-ibig na sila mo. Kasi ay nag-ano, naglutog nga. Makita ko na muna ngayon, tuloy na lang siya. Hindi nga na, dito. Parang minsan makadulog-dulog, kaya nga yun. Nagsasawa ko naman, gusto kayo nito kayo. Ito nag-asuyo. Tingnan ako baga. Nangala si Tuya. Puto na Pinagawa ginduwa. ni Carlo, pinagawa ko naman yung Duwa na ginduwa. Kira, ay, wala mo sa araw lang. Sira mo sa kapatid ko. Ano to, may sikala naman ako. Ano sa parang nila? Putang ina. Karulo ah. Mount ng week. Okay. Ay, yun. Okay. Yun ang mga kasi. Sa mola. Nakikitig ka Hindi niya. ko ng pagkalam ko. Sanang taso. So, Sa kawan. Sa mola. Kalampas ko na, kaping ko ba kalampas? Tangal, gusto ka nung na ito. Nagbabalik. Reborn kami.
Dapat pala kuya, pangarang ang lang reborn. Magkano ka dyan na bang nag-isip ko? So, sa ace na naman ako. Tubig kaya ako. Kahit na nag-isip ko, isa nga. Bakit hindi sa aga Kaya pa? makasya pa siguro ito. Yung dito, may lungay. Ito sa baba, sa water. Water mo. Putang ina, 99 ya? Daw, atyaw mo nga yung nasa B na. Sakat na. Ito. Bigyan ko ngayon. Bigyan na! Isa na mo sa ng buhay ka. Isuot ko ng buhay. Maski ina mas ko ito. Sikat. Wala kang anong oras ka po. Ala tao na bago ni Chan, mga kalaban ka. Di aram na nangalas kita. Nataraman. Puta nga eh. Yung bigi sa sa baba, water. Sunay tinay na naman. Minay tinay ng bawas. Ay, ipon niyo. Tinay pa nga na nga yung sinita. Busit kayo pa. Ay, doon na mag-favorite doon na mag-go. So, bakit? May score na ako sa bagong tunugan dito. Tapos ko niya, is ako, Nagiging kabahan na oh. eh, pero minsan ko na ganun pala nag-gali. Nag-reject nga niya ako, pero bang nilarahan? Naalang, sa'yo nag-reject. Tugi ako, kaya, pero ano, manalo. At least, wala ba? Inahin. Oo, kataso! Taas. Sa Putang ina. Siya na takas, ganun, tinabangan. Saan yan? Pinakay. Yaw na dyan sa may water niya. Ito na. Mura mo na nga. Nabang ang taas. Tatawag ka pa. Ayos ka. Bayo na lang. Ay, tagod ka na, tag. Mga sa ospital. Dabi na, nakakita. So, ang ganyan, patak-tak. Buwan na, mga pastorado. Ay, pag ano, may mga ibigsuan. Uy, ang ganyan na. Uy. Ay, nay. Sabi. Oh, shoot. Ayun, buwan. So, bilay ko. Ulit ako. Oras na yung interview. Ayaw niyo sabi. Paros na. Ano ay? Gawin din niya. Bakit? Sabi, nagawa nga kami. Ay, sinuriyaw tayo mo dyan. Ha? Ito, sa tipo. Diyo, utang hay, kung pala ako na ate. Pala ako, yun na ba tayo? Pagka dumo sa ikong hay. Katago na ito. Katago akong hay. Mga dito, bawas. Ay, ay, kabagan ako na niyo. Bawas dito, hindi ka rin ang gawas. Uyo, dahil sa may base. Sa base, Uyo. Utang ina kaya ng hay. Ay, So, hindi ko lang hindi ko na kung ayun. ay naman
kayo. Ayop po. Join na ka mo! Ayop pa. Di ako lang palang dumaan. Isu! Ay! Ayun na naman. Uto sa slide. Oo, takin na mo! Sabay mo lang ko pa nga. Ang mura ko na si King. Salaw? Ano na? Hindi ka lang ako magpalitan pa rin. Ako na kung isliling. Puta dua. Enjoy. Utang ina. Ay, baka to. Ninja style! Ninja style. Ninja style naman ako. Ninja style. Yaw. Ora, ay ito. You know, ninja style. Ay, pumunta ang ina rin. Yaw dyan, yan sa gilid. Yan, nag-aabang ako. Ay, pinagtatag ka sa ayo. Saksak-saksa ako ulo sa mga ikinili. Nakauwag man. May pinurot po mga sa mga Kasi po na, pala na nga, Chipo. Yun ako lang mo na. Ikaw lang. Di mo matama mga bro. Dapat niya mo sa ikaw. Wala ako sa bisaro. Sakto na yan dyan. Pwede na painan naman. Painan naman na ngayon. Lahat yung piniskwad niya. Pakaya ako na nga yung nakaksa ako pero wait. Magkarapay ka na to. Duya nyo, week. Duya na karahin ko bilang sakto na mga ito. At pala mag-aaral ito. Putang ino mo. Sayang. Yaw sabi. Dua. Ikaw nakabantay sa bridge ko. Paingin. Yan ang Pwede pa, pwede pa. Abot pa. Sheesh, Abot pa. Uy! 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 Dawa naman naabot na. Yan dyan. Uy, yun sa motor na. Sa motor yun na. Milo yan. Kakanin mo na. Tawagin sa roya. Sa-bridge na yan. Hindi na sa bridge na. Gano'n. Kayo siya. Water yan. Sige na. Tangay, tangay! Sabay mo na. Sakta mo sa mga ikilan. Ay! Ay! Ay, nadakala. Ay, ingat. Yaw taday. M. Amoy pinakadakol na. Yo. M. Tama ko N. Ito mo. Sabi siya, nag-generate. Yo. Medyo may suwad. Ay, sigura. Yan naman, may Ito. Lutang nga yun pa. Sayang, nailing ako. Kadala naman pa. Ano na? Ano ba ma? Ano ba? Ayun yan. Arapat naman. Arapat na. Natangay na. Ar! Di ba na nga? Di ba kung nabang out? Diba, pagkakabang ay, nagbuhat na rin ikaw, usok ka. Yung ay nagbuhat na ang usok ka. Ingat niya kay usok ko na, makabasa na rin. Ano Yung, yung plan mo? Coach, panalo ka sa good chicks iyo. squad o, ito, player.
Kanino, ararinyo. Inaran. Yung katlinggan ng kasaw mo yan. Shotgun. Para magyakwad yung ano ba? Ipangot ka kayo din. Right? Parang gayo. Pamo. Kasi nagsaro. May pangot mo ba? Muna ako sa pamo. Pamos na kayo. Pamas! Pamos na. Wala sila sa langay sa Parang English kay ito, English. English ito. Bicol. Naman naman si Butog Maribuan naman doon. Butog Jono. Ano nga ni?